So mga call school, nandito tayo ngayon sa Mindanao. Nagre-relax lang tayo. Agalis ng stress. Napakinggan natin, kapiraso lang, ang sona ng Pangulo. Nakakataba ng puso. Dahil yung in-implement, yung ni-launch dati, nung March 14, 2022, the 8 is structure para labanan ng illegal na droga. Ngayon ay ibinilik nila. Pero subalit na tapuat. Mukhang merong isang sekretary ang nasa kanya lang ang credit. Kahit hindi niya naman to ginawa, pinag-isipan. E eh akala niya siguro, walang resibo yung talagang gumawa nito. Tignan niyo to mga call school. Yan po ang structure ng 8Es. At kung video naman, ito po ay sa Camp Krami. Noong March 14, 2022. Panahon pa po ito ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At ang author nito, walang iba, kunzi si Doc John Ortiz Teope. Siya po ang may akda niyan, siya po ang nakaisip niyan. Eh may mga bulung bulungan kasi. Nakakala siguro'y walang resibo, inako ng isang sekretary at ibinato doon sa nagsona sa kongreso. <laughs> Be careful, lahat ngayon ay may resibo na. Minsan kailangan natin mag-isip. Minsan, kailangan natin magtrabaho. Hindi yung kukuni natin yung pinaghirapan ng ibang tao para lang magpasikat sa Pangulo. Pero sa iyo, Doc John Chope, saludo po sa inyo. Dahil lahat po yan ginawa nyo para sa bayan. Kaya dapat sa inyo ibigay ang credit at hindi kung kani-kanino lamang. Ingat! Is valuable insight in crafting the PNP Command Memorandum Circular Anti-Illegal Drugs Campaign Plan Double Barrel Finale Version 2022 dub as Anti-Illegal Drugs Operations Through Reinforcement and Education or ADORE. As highlighted by the Chief PNP, the Double Barrel Finale Version 2022 aims to strengthen the barangay anti-drug abuse council or badac supported by strong police presence on the ground likewise under the adore strategy the pnp will focus on the reinforcement of strategy and education of our personnel and the public the infinity symbol of adore strategy represents a line that has no end boundless And continues indefinitely. To our mind, the best strategy to win and seemingly endless drug war is to counter and conquer the same with continuous implementation of anti illegal drug programs combined with endless collective effort of law enforcement agencies, countless interventions from the community and stakeholders. and most importantly, the undying mission to protect and serve our people. Mr. Secretary, we would like to assure you and the Filipino people that we adhere the human rights in providing Filipinos a secured and safe environment. We are also introducing the 8 East implementation track. We are also introducing the 8 is implementation track which consists of operational and administrative activities to ensure a more inclusive and well-balanced approach in combating illegal drugs in the country.